ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Nagsimula na ang sentensya ng housemates dahil sa sunod-sunod na paglabag sa batas ni Kuya. Nagpunta rin ang mga inspektor ng kalinisan para husgahan ang kaayusan sa loob ng bahay. Ngayong gabi, Ang sakit ng violator. Magalit na siya lagi pag nagsasalita. Ay, sorry Kuya. abangan lahat ng yan dito lang sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Habang pansamantalang nakalabas sa kanilang selda, nagbibiroan ang magkakagrupo. Which one? Which one? We're 1. 4 in 1. Oh, tama na, tama na. It's okay, guys. Look, look, look. And then Bosco. Negro. 1A. 1A. Yo, what did I say? What did I say? You're not even following my rule already, our deal. Weren't you making a joke? That's a joke. I'm not saying it, I'm just doing this. Follow your deal, Lee. Lock in. Maya-maya, si Lee nagbahagi kay Princess tungkol sa kagrupo na si Inigo. His actions are just so off. Like how? Masaya siya, tapos bilang mga ano, ikaw, huwag kang ganyan. Grupo namin full of goofy goobers. Dahil pag ako lang yung nasasabihan. Laging ganun, napapansin ko. Tapos ano, Inigo, bigla na lang sinabi niya out of nowhere. When I stop joking, you also stop joking. Handshake on that. So he's like being bossy towards you. Well, I guess you should talk to him about it. Dude, ayoko. It's just gonna make things uncomfortable. We're gonna be in the same cell all throughout. Yeah, but it's also not nice what he's doing. Less talk, less mistake. Yun talaga. And that makes sense, right? Lahat tayo, less talk, less mistake. Pero ako, madaldal ako, makulit ako. Minsan hindi ko mapigilan. This is me. I love talking. I love talking. Yeah, but you also have to be mindful. Yeah, I am. Kasi for all I know, baka mali din ako. I don't know, gulong-gulo na ako, man. Yeah, but if you think naman that you're not doing anything wrong and ikaw lang talaga inaano nila, sinisingle out, then you should tell him. Maybe it's unintentional, but he should know then. Kasi lalo na't kayo magkagrupo. Samantala si Joaquin, pinapalakas naman ang loob ng isa sa mga top violator na si Lela. Violations, pinakamataas. Hindi yun yung mindset. Dapat 16 violations. Dapat mag-improve ako. Hindi na ako mag-violate. Diba? Yun dapat yung mindset mo. I was telling them. Oo, nakaka-stress siya at naiintindihan ko yun. Pero yun talaga yung yun talaga yung mangyayari. At para mas maaliw ang tahimik na si Lela, si Joaquin may pa-dance number pa. Si Ashley, naalala naman ang mga pumasok na inspektor ng kalinisan. Feeling ko yan din yung isang ninja before. Hindi. Sobra. Ba't siya nakapata? Sa sapatos lang. Gulat nga ako, mas matangkad ako sa kanya eh. Wow. I'm tired. I'm tired. Habang sina Carmel at Crystal na nasa magkaibang selda, mukhang na-miss ang isa't isa. See? Ganito ang mangyayari sa atin pag tayo hindi natin sinuseryoso tapos masyado kitang tinitingnan. Hindi ako tumitingin sa'yo, boy, kasi ayoko na nga maging pabigat sa grupo. Knowing na ako pinakamadaming violation sa amin. Lalo na pag magkalapit tayo, so ako parang lock in, for respect na din. You're locked in earlier. Tama yun. Sina Sofia at Inigo, naging usapan rin ang parusa sa kanila. Grabe. Pero grabe, everyday tayo nasa selda. You think we're gonna all learn our lesson? Honestly, Yeah? no. Pero, for sure, mag-i-improve. Were you expecting 13 violations? Yes.
Really? Yeah, kasi alam kong marami akong ginawang mali. But then, you know, moving forward now, just always gotta improve. Kinagabihan, napag-usapan ng housemates ang tinatawag sa kanila ni Kuya buong araw. Violator, simula na nila. Why is it violators as well? Aw, ang sakit ng violators. Grabe yung pag-treat na sa atin ni Kuya. Ramdam. Magalit na siya lagi pag nagsasalita. Tago sa puso. Wala nang lambing, bro. I feel so bad. Hindi ako sanay. Palaging ano si Kuya sa atin eh. Kuya mo. Wala na nga yun magandang umaga. Grabe naman kasi talaga tayo. Ano Oo ba nga, yun? 117 less than a month, bro. 100. Sorry, Kuya talaga. Like, legit po. Sorry po talaga. Hanggang bago matulog, sa plasma screen na lang nagbigay ng mensahe sa kanila si Kuya. I totally get it kasi, yeah, it's disrespect talaga. We're having too much fun, bro. Ang sakit ng violators, bro. Kuya, sorry, Kuya. Super cold naman ni Sobrang cold. Dahil nga sa sunod-sunod pa rin nilang paglabag sa patakaran ng kanyang bahay, ramdam na ramdam ng housemates ang tila silent treatment sa kanila ni Big Brother. Kasi naman housemates! At para nga mas madisiplina sila, magpapatuloy pa ang kanilang pananatili sa selda sa mga oras na itatakda ni Big Brother. Paano nga ba ito makakaapekto sa housemates at sa kanilang samahan? Yan ang mga tututukan natin sa mga darating na araw. Good evening mga kapuso at kapamilya all over the world! Matapos nga ang naging mga violation nila, paano nga ba muling harapin ng housemates si Big Brother? At anong mga leksyon at realization ang dala sa kanila ng mga kaganapan mula sa parusang ito? Ituloy na natin ang kwento. Kinabukasan, matapos ang unang araw ng kanilang parusa, Ang pagod tong task na to, bro. Same, pare. Limited to do stuff. So we're not allowed to sit down. hanggang sa muli nilang narinig ang pamilyar na tunog. Hindi na lang, hindi. Nadagdagan siguro. What? Sa gabi, sinasukyan siya. Ginagawa pa rin nila? Bakit? Lakas. Wow! Oh! Violations! Rave, Fred, Inigo, Miguel, Magsasalita ng walang suot na lapel. Oh! I'm looking for other options. And this one. Dalawa. Clifford tomorrow. Yes, sir. It's training day. Tomorrow's training day! Alright? Clifford! So may bago na naman. 126. Total number of violations. Insane. Maya-maya pa, si Princess nagbahagi kay Fred tungkol sa mga kagrupo nito. Leo, okay? Eh, naano pala yan sa akin. Napapansin niya na siya lang daw yung sinisita sa grupo niya. Paano sinisita? Pero mostly daw si Inigo eh. Parang sinashoutout siya. Yeah, they were having like mixed colors there. Cleaning the whole room with the cage. Lalaki pa naman na we were stepping on each other's backs to clean the cracks of the worst nightmare. First nightmare. Yesterday was so sad because of the violations. Now we're gonna learn from our mistakes. Maya-maya pa, narinig na ng housemates ang hudyat para sa muli nilang pagpasok sa selda. Unang pumasok sa bahay ang Palabang Hells. Kunin ko lang sandwich ko. Sige. Ayo. Hindi tayo dito. Oo, pwede. Ang Interlinked Minds, pumwesto na rin para kumain. Abutin na lang kayo natin doon. Makain si Ray.
Sa akin din. Ang Astig Divas. Pinasa ang tumblers ng mga kasama. Please, okay lang kita. Tala, okay ka lang. Maya-maya pa, si Miguel at Joaquin naman ang pinasahan ng pagkain. Go, Carmel. Na may spoon and fork. Smell of mayonnaise, ketchup, and... Walang mayonnaise yun. Ketchup lang. Oh. Ilang sandali pa, nagpasahan naman ng pinagkainan ang housemates. Sige, kain naman. Sa paglipas ng oras, ang housemates tila hinahanap si Kuya. Kanin treatment siguro. Masakit pala pag mawala siya ng pakin. Wala na-take for granted natin yung true. Firm na siya palagi mo sila. Oo. Hindi na siya malambing. Kuya, I miss you. Kuya, Tira, I miss you. Kuya, kung narinig mo man kami, I miss you. Matapos magbihis, ang housemates kinuha ang listahan ng kanilang violations. Diyan lang kami. Yo guys, report card! Ang mga nakarami ng violations na sina Carmel, Rave at Inigo napaisip sa mga natanggap nila. Pagkain sa loob ng kwarto, pagsira sa kagamitan, pagmumura 3 times. Pag bumura, 1 times ka rin? Ilang sandali pa, si Lela kitang seryoso na sinusuri ang violations niya. Saan tayo? Boys Veranda. Isa? Akin puro yung sa pagsasalita. Maya-maya pa sa loob ng bahay, Maybe. Pwede pumunta sa confession. Ako din. Miguel! Miguel! Yo, Miguel! habang nag-uusap pa ang ibang grupo, ang Palabang Hells dumiretso na sa confession room. Isa-isa lang. Sino na? Sige. Kuya, gusto ko lang pong humingi ng tawad sa mga nagawa ko po sa loob ng bahay nyo. Tatry ko po yung pinaka-best ko na hindi na ulitin yung mga nagawa ko. Humingi din po akong tawad sa mga nagawa din po ng kagrupo ko. Mali po ng isa, mali po ng lahat. Kaya po, isa po ako sa mga maraming violations. Kaya personal po talaga akong humihingi ng tawad sa inyo, Kuya. Ilan yung violations mo? 15 na po. Naiintindihan mo ba kung bakit masama ang loob ko? Yes po, Kuya. Sobrang naiintindihan ko po kayo. At pasensya po dahil ganyan po yung naiparamdam namin sa inyo na parang hindi po kami nakikinig. Parang sa amin po yung bahay na sobrang komportable namin. Pag mapanood ng lolo mo ito, ikakatuwa ba niya? Hindi po, Kuya. Kaya sobrang nahihiya po ako sa mga nagawa ko, Kuya. Ayoko pong maging malungkot yung lola ko dahil po sa mga violations na meron ako, Kuya. Kaya gusto ko din pong humingi ng tawag sa buong family ko po, sa mga friends ko na ganito po yung mga nagagawa ko sa loob ng bahay niyo. Rave, sa totoo lang, may pagdududa pa rin ako. Minsan na kayong nangako nung una ko kayong pinarusahan. At ngayon, ginagawa niyo ulit. Madaling magsalita. Ang hanap ko ay gawa. Sorry po, Kuya, kasi na-break po namin yung tiwala niyo sa amin, Kuya. Sorry po. Sunod nang pumunta kay Kuya si Sofia. Kuya, hello po. Magandang araw po. Bakit mo ko gustong makausap? Ano po kuya, gusto ko lang po ulit Gusto ko lang po ulit humingi ng pasensya sa mga nagawa ko po kuya. And gusto ko lang po ulit sabihin na mas mag-effort na po ako na maging mas maingat sa mga actions ko po kuya. Yan lang po. Sorry po. Naintindihan ko po kung saan po nanggagaling yung pagka-dismaya niyo po sa amin kuya kasi tama naman po kuya, pagpasok pa lang po namin dito, alam na po namin lahat ng bawal. Pero masyado po kaming nakampante. In a way po kuya, pagka walang respeto rin po yun sa inyo kasi yun po yung rules nyo dito nakikitira lang po kami dito. So una pa lang dapat
alam po namin na hindi talaga dapat gawin yung mga bagay na yun. Pero pinagpatuloy pa rin po namin. Lahat po kami, we're very regretful sa mga nagawa po namin. And nagkasundo po kami na mas maglo-look out po kami, Kuya, for each other. Tingin mo ba dapat ko kayong mapatawad? Opo, pero para po sa akin, kailangan po namin ma-prove na karapat-dapat po kaming patawarin, Kuya. Si Clifford ang sumunod na kumausap kay Kuya. Or may gusto lang pong sabihin sa inyo, Kuya. Ano yun, Clifford? Gusto ko lang po talagang mag-apologize po sa inyo, Kuya. Inaamin ko po talaga yung mga mali ko. Aware ako na kung gagawin ko itong isang bagay, lalapag siya sa rules. Minsan po ginagawa ko pa rin, Kuya. I'm really sorry po, Kuya, sa mga nagawa ko po, Kuya. Honestly, Kuya, nung pinarusahan niyo rin po kami yesterday, iniisip ko rin po na parang unfair naman to. Bakit kami naparusahan ng ganito? Parang hindi po yung agad-agad nag-reflect po, Kuya, na deserve ko to. Sa ngayon, magla-lock in na po talaga kami. Siyempre, ayoko rin po mag-promise sa inyo, Kuya, na hindi ko na talaga magagawa yung mga bagay na yun, Kuya. Pero siguro I'll really try my best to show it and prove it through my actions, Kuya. Sa mga ipinakita ninyo, it's like you are all entitled. Ito na ba talaga ang kabataan? Ganito na ba talaga ang henerasyon ninyo? Sa outside world, ganun rin naman po ako sa mga magulang ko po, Kuya. Hindi ako mahilig sumunod. I'm a rule breaker. Ako yung type na hindi sineseryoso yung mga rules. Mahilig po talaga akong maiba. Let's say, sa isang grupo ng mga tao, kung lahat sila sumusunod sa mga bagay-bagay, siguro yung goal ko po, Kuya, is siguro mapatawa ko sila. I'm gonna be honest, I like being the center of attention po, Kuya. Yun yung isang bagay na gusto kong pinapakita pero never kong inaamin na ganun ako, Kuya. Sa aking palagay, sa panahon ngayon, ang salitang pagpapakatotoo ay madalas ginagamit na isang lisensya para maging matigas ang ulo at para gawing isang excuse. Pero ang tunay na ibig sabihin nito, ang tunay na halaga nito, ang pagpapakatotoo is an act of integrity. Naiintindihan kita, Clifford, yung mga sinabi mo tungkol sa sarili mo. At alam ko, it took some courage for you to do that. Hindi rin ito ang paraan para tanggapin ka. Kuya, parang sa tingin ko po kasi, Kuya, hindi ko makukuha yung respeto ng mga tao pag pinakita ko kung sino talaga ako. Masyadong boring yung wala silang mapapala sa akin, Kuya. Dinadaan ko na lang po sa biro po. Yun na lang po yung ginagawa ko para makapag-connect po sa mga housemates. Pero inaamin ko naman rin po sa kanila, Kuya. Gusto ko rin sila makausap on a deeper level. At sana sa paggawa mo niyan, magawa mo rin yung tunay na ibig sabihin ng pagpapakatotoo. Thank you po, Kuya. Paglabas ng confession room, si Clifford agad na sumama sa mga kagrupo. Okay ka na? Paglabas ni Clifford, agad nang pumunta si Lela sa confession room. Bakit mo ako gustong makausap? Kuya, gusto ko lang po i-take tong chance na to, Kuya, para po humingi din po ng tawad sa inyo, Kuya. Kanina po, nakuha na po namin yung kung ano po yung mga salang na nagawa po namin dito po sa bahay niyo, Kuya. Nakita ko din po doon ilang beses, hindi lang po isang beses, Kuya, kung hindi. Paulit-ulit na nga po talaga at grabe din po yung pangbabastos na nagawa ko po at sa hindi po pagsunod sa inyo, Kuya. Alam ko pong sawa na po kayo marinig na hindi na to mauulit, pero Kuya, this time, papakita ko na lang po through actions, Kuya. Yung
yung 16 na yun, kuya, yung total na 16 points, inaako ko po yun lahat, kuya. Naintindihan ko po, kuya, lahat po nung parusa. At ito po, isa po tong malaking realization para po akong na-back on track, kuya. This time, it's more personal. It's parang apology to myself na rin for letting myself down and for letting all the people na sumusuporta sa akin down. And pati yung mom ko, yung parents ko, family ko, kuya. Kita nila lahat ng pinagagawa ko dito. Grabe po talaga, kuya, yung pagsisisi ko sa lahat ng nagawa ko po. Kasi kuya, yung pinaka ayaw ko po talaga mangyari. Nangyari talaga. Ito po, na magkalat sa bahay niyo po. I-disappoint yung family ko, kuya. Hindi ko naisip. Wala na po ako ibang gusto din gawin ko, hindi magpakatotoo, kuya. Yun din naman po yung advice sa akin ni mama. Na magpakatotoo lang daw po ako at matuto daw po. Huwag daw po ako magpaka-anghel, make mistakes and learn from my mistakes. Yun po talaga yung sinabi ni mama. At yun naman po talaga yung tinatry kong gawin, kuya. Wala naman po ako dito sa bahay niya para magpakitang tao. Tulad ng nanay mo, ang hangad ko lang para sa inyo, para sa iyo, ay ang matuto. Napakahalaga ng bilin sa iyo ng nanay mo. At sumasang-ayon ako sa kanya na ikaw ay dapat magpakatotoo, maging tapat sa nararamdaman mo. At kung nagkamali ka man, bahagi ito ng buhay. Dahil mas natututo tayo sa ating mga pagkakamali kaysa sa ating mga tagumpay. At sana sa mga pagkakamali na iyong nagawa, maging daan ito para mas mapabuti mo ang iyong sarili. Kung ano po yung mga na-violate ko, kuya, ayoko po maging basehan yun na dahil hindi ako nagpakatotoo, kuya. Dahil naniniwala po ako at alam po yan ng... Alam din po siguro yan ni mama since siya yung pinaka nakakakilala sa akin na sa loob ng isang buwan ko dito, kuya, sa bahay niyo. Naging totoo po talaga ako. Wala po akong tinatago sa inyo at wala din po ako kailangan itago sa inyo. Sorry po, kuya. Ngayon lang po kasi ako nakayak ng ganito. Hindi lang po talaga ako nakakalabas o iyak ng ganito sa harapan ng maraming tao, kuya. Kahit sa pamilya mo? At bakit? Nasa isip ko po, sanay sila na makita ako na laging bubbly, maloko, masayahin na bunso. Pati po, kuya, sa mga housemates niyo po. Ayoko po na ganito, kuya. Kaya salamat po na binigyan niyo po akong oras para
kasi malabas po lahat dito po sa confession room. Okay, Lela. Tahan na. Kung nadapa ka man, pick yourself up. Bumangon ka. Dito sa bahay ko, hindi ko sinusukat ang mga housemates sa dami ng kanilang pagkakamali. Grabe ko lahat po ng naipon kong luha kahapon. Ngayon siya lumalabas lahat. Napansin ko nga. Pagbalik sa loob ng bahay, agad na nagbigay suporta kay Lela ang mga kasama. Ay, timpla. Scared now. Titimpla din siya eh. May water ka. Oo, tara. Gusto ka lang? Mas okay nung You want anything? You want anything? Anong gusto mo? steak. Mo okay na yun. Can you bring me here? Malapit na ako sa pupuntahan. Basta malapit na. Oo, basta sabihin nyo, Wow. Pag nandun yung hindi yung pay number mo matatakpan. Sa TV hindi, no? Sa LTO, doon ka na magtaka. Bakit ang dami? Patuloy man sila sinusubok sa kanilang parusa, marami namang realizations at leksyon na nakukuha ang housemates mula dito. Ganyan talaga si Big Brother. Tough love! Pero sana nga talagang matutunan ng housemates ang halaga ng pagsunod sa mga patakaran at mas makita pa natin yan sa mga susunod na araw. Abangan bukas ang weekly task ng Violators. Housemates, para sa inyong 6 weekly tasks na tatawagin kong ang 4 na selda, kailangan niyong maabsuelto para sa bawat isang paglabag na inyong ginawa. At ang pa-welcome back sa mga ex-housemates na sina Will, Bianca at Dustin. Inspectors, maaari na kayo magpakilala.